Northern Alps model or replica. So the other day, nasaka ko sa Mount Chubacoro. Mo na siya sa Mount Chubacoro. So kung ini siya lang takaplanos from Chubacoro, ang traverse ko sa Chogatake, abi diri sa Mount Atencio, then ini Mount Bisaya, then sa Chogatake, and after sa Chogatake nalaog ko hindi mo ko yung Bali siya nalaog din ko Chogatake, nalaog din ko sa Kininga Valley, Yarisawa, and Yoko, Tokusawa. Then pagulong ganun sa Kamikotse. Ano ang original na plano, pero kay wala ko gitugutan dito sa Chubacoro nga mo traverse. So kinibaga ng snow. So instead, naog na lang ko back-trail ko sa Chubacoro. Then biyahe ko pa balik sa Matsumoto. Then agto din ko sa Kamikotse. So from Kamikotse, so agto na lang kung saka lang ko sa Chogatake. So morning kaganiha o gahapon ini sa Tokusawa dayon Yoko, and saka dayon ko sa Mount Chogatake. Natsada kayong view, and ito sa Chogatake mo na yung mga yang atbag kini yung mga mountain range. Parang Chubacoro kani siya katong harap sa nindot kayo. Tapos ikan sa Yoko pa yung sa Chogatake. So dinidin ko ni haog yung Tokusawa, napod din ko sa dinyo sa Myogen Pond kay Tsada kayo. And now I'm back to Kamikotse. So morning ang view sa Northern Alps guys. So imagine ang yan po 2677 in Kuan Chogatake. Pero pagkahapon atong the other day Chubacoro 2763. So I don't know kung saan yung pinakapas ni pero Chogatake ang pinaka-popular din. Ini ang mountain range. Konnichiwa. So guys, padulong na ta karon sa Tokusawa campground.
2:30 pa lang pero dulong na siya. Konnichiwa. So today it's time for me to climb Mount Chogatake. Tugnaw kayo dali. So it would be a day hike. Unta, mahapas na ako. So beautiful here but very cold. So fasting hike. Kaya kung tent gibili na ako dito. I'm still here in the Northern Alps, and that's Tokusawa Lodge in Kamikoche, the Northern Alps. Okay, nawala lang ko sa kuwang pagyanan. Sunod na ko yung sapa. Ay, katugnaw. Hindi ko nakita nga tuloy tulay dito sa ulangan. Ilang mong giditor kay ito, nag regeneration something. Kung nawala ang kuki na ayos ka na libog mo kayo, pero nakaginawa na ako kay nakita na akong tulay. Kaya magsunod ka blaka kung di ko gusto nagtarong bibag na kasi mo katugnaw pastilan pero ang tulay. Alright, I'm finally back on trail. Hindi ko gusto nagtarong bagag lips. Ginawa na ako. Bernard lost in Japan. Punyarang tulay. Ay, goodness. Sa mga kayuan ko kay ang mga kuhan sa sand o mga footprint kay dili tao lingin na para yan ako siya balaka na. Anyway, I'm back on trail finally. Woo! Finally, to Yoko Sanso. Huwag na lang connection. Kung dili pa rin mo ang balikanan. So, nasa reconstruction o mga regeneration something dili. So, ito na po sa Yoko Sanso. I'm still in the Northern Alps. Bernard Gabon nga bagag lips. Murag hubog di kay istorya tarong. Dawi na yung mga Japanese unggoy class.
na Japanese macaques. Hindi man yung hirap mo tinood. Pero nakatambuki ko yung mga unggoy ba. Akin pagkawala ka. So mga to siyang detour. Hinungdan, hinawa na hinung ko. Okay. Mga na yun niyang trail. Yung libog din kung may ang trail direct. Paliko dito. Pero sundan lang ko ano. Kanawali ko sanso. I'll be fine. Naligo dari sa Yuko Sanso. Tungas na takaroon sa Mount Chogatake. So muna siya ko ang hanggang tingin ka lang muna Mount Chogatake. Munta na akong original plan guys, pero traverse ka nito sa Chobatake. But I wasn't allowed. Okay. Delikado na kay gasto nagsugod. So instead, dinhin lang ta sa Mount Chogatake. Good luck to me. Pila na ka oras ining sinaka. Walay kahumanang sa kakini. Mount Chogatake. Where are you? Sabi na ako, abot na ako kay inyak siya nagpatag. Tungason naman po. Kaya lang. May nagsuot ni Manny Gabon in the Northern Alps, Mount Chogatake. Gamay utong na lang siguro. Kiling. Kalimutan lalagyan din. Cellphone ako nga itong kiling. Anyway,
Mapunta ako sa kaunan o. Ganito kahirap ang buhay ng namumundok. Kayon lang. I've been living in a hole in the mountain, halo sings in there. Oh, these memories, they keep on following the devil, he's a rambling man. I've been living in a hole in the mountain, halo sings in there. Oh, these memories, they keep on following the devil, he's a rambling man. Oh, I try to keep this inside. Lalo mo dira, lalo. Now is the time. See what Pitingin siguro ko pinalabas na. see what we can Okay, tutot ng mga kahoy na naging siguro ta. Ang ta. Kita ang kita. Oh my God. Grabe. Here it is. Ang galing. O ako ra isa sa trail, ako na nga tagbuan. Tulo to ka buok. Unang action ko kabalaga kay basig na kalit ng guwa ni bear. Ano ba ito? Okay, bagay na kayo mas sa'yo kinabot ang minuto kayo. Kapag yung bukid ito. Welcome to the Northern Alps. Murakog nasa Iksina sa Into the Wild. Salamat kayo. Ay, Japanese ka. Pictures ako talaga. Grabe kapag kanindot. Wa ko'y nakitaan ani nga dapat in my entire life. Only in Japan. Goodness. Unang pagkanhigid mo sa Japan. Paraiso man eh. Wala ako nabati ang kahago. Bawi kayo. Bawi kayo sa gasto. Amang kaana guys. Alps. Pag ini-pictures ako nga Japanese, salamat kayo. Grabe, the best reward ever.
Chogatake. Pernosa pero wayo ko nagmahay guys, my goodness. Aha man ka anak kita. Saan ka pa? Bahala ka kirik-kirikos ka tugnaw, nikaking na akong kuhaan. Kung kamot. O hi day kang Brian Pisasiko. Salamat sa pagtubag sa kuang live. Live sa kuang video call. Si Boss Brian ang unang naka-witness akong kiat diri. Full bar akong 4G signal. Sige, backlight ta. Tanaw lang mo dira. Wala na ito sugat sa kinabuhi ni nga view. Sa ubos kuan siya nakani autumn foliage. Pero sa ibabaw Alps, diba? Alps ang sa ibabaw. Pero dinhi dool ay mga green party. Mura na kung naa sa movie. Sa movie na gini. Napagit ang gatong sana sa river. Nakugikan. Haskal pagkanduta. Tapos Alps dito sa layo. I know makita ba niya ang kuan Mount Fuji. Nagapatrol gikan diri sa Mount Chogatake. The Northern Alps in Japan. The most beautiful place on earth. Grabe. Pwede yung mag-shooting din guys. So, the hills are alive with the sound of music. Are alive with the sound of music. Okay. Kung ako sa Chogatake hat. So ito nagmahay. Na-divert ang ako ang plano pero mas tindot. Tindot. By the way guys, mo to ang pinakasamit. Nara. Okay. Nara ang trophy. Fly the butterfly. So it's 2,677 meters above sea level. Grabe gid kayo kanindot. Mas nindot to dito ng area. Din medyo may mga dili lang. Hindi gyapon bro. Ipra dito. Kanto dito. Malisan ka. Sa kanindot. So, ano? Abdan ako nagalaw na. Dapat makanaog na ta. So, ang iyang view sa pagkanaog kay
Marami tag pang matagak na rin ka. Yeah. Mayroon ng mga bugnaw kay siya kay blue ba. Ang na sa taon. Parallax effect. Bluish parallax effect. Ang matakpan. Ano ta? Dito po dahil sa kining mga bukid ni Japan kay ang Google Map ba somehow accurate siya na Google Map ang mga route nasa Google Map ang mga routes pero ani karon magtuna ko balik ko sa Tukusawa medyo naglibog ko akong i-confirm sa Google Map so muna siya so 1.5 hours din first to know 3 hours ni ba anyway so see you in a while basi na pa nindot na po nas unahan the Northern Alps Mount Chogatake.
Alright guys, after almost 3 hours of descent, nasakit na kaya ko ang kuko. Nakita na gina ko ang Tokusawa Lodge ug ang sana Akusa River or Tokusawa River, I'm not sure. Aray. Naradayan ang balay ug nanagid ko lami sa piling. Hingabot ako. Ha, sakit na kayo kung mga toe. Paglagyod. Pila rami kalugas karon ba? Wala kay mga hikers kitugnaw naman gud. Tokusawa Lodge. Ug tuara ako ang tent. This is the camping ground of Tokusawa. Yeah, Tokusawa camping ground. Dagan siya og mga lodge o mga napoy restaurant. Ito dito ang drinking water o hugasanan. Ito araw bukid kong isakaw. Goodness. Likod ana. So that's it guys. Thank you so much for watching my vlog. So palitag noodles or cup noodles tadi pampainit ang ambient life niya kay romantic itong mountain hut yun. Good morning from Tokusawa camping ground here in Kamikoche. Huwag magluto na to guys. Magluto tawag hot choco. Pero kaya wala man tayo tabliya din eh. Sa to ang hot choco ang kinisiya. Isa kang ni sneakers. Ano? Isa. Okay na lang. Here. So, ganyan akong tubig. Kung na atong mahimong hot choco. Atong hot choco sa atong tabliya. Nagbukal-bukal nga minit. Ito sila pag-uwi. Gamit kayo ni kay espiso kayo. And you will let it boil for a couple of minutes. And there goes our super espiso kayo nga hot choco.